Paano if we create an exhibit where scientists and artists can work together? Tara, Tara. gawin natin. Pagplanuhan natin. Gawin natin. Nothing beats yung actual kasi pag nagda-demo ko, sobrang ganda ng kulay sa ilalim ng dagat. Pero, marami akong experiences na we do cleanups kasi ang daming plastic sa ilalim. Oo. Alam mo kami, we do research. I think sa lahat ng pinuntahan naming site sa buong Pilipinas, 500 probably. Lahat dun present yung plastics. Really? Sa Yeah. 500 na yan? Yung sites. Mula sa mangroves, sa seagrass, kahit sa beach, kahit sa corals. Tapos madami tayo nakikitang reports na yung turtle na yan, marami sa kanila namamatay kasi nakaka-ingest sila ng plastics. Parang nakapanood ko lang siya dati sa mga videos. Yeah. Nakakalungkot kasi it's reality na siya eh. Kapag kita mo na in person. Tama. So yung mga arts na ganito, I think, really help. At least visualize. Nakikita natin kung ano sana yung itsura niya. And we become more... Ako bilang, hindi naman ako artist, pero I become more attached, I guess, dun sa art na nakikita ko. Kaya kami, kapag nag-exhibition kami, lalo ko na rin sa work ko na very inclined ako to doing ocean thing, ang sinasabi ko is, kahit na-enjoy mo yung part to work, mas maganda pa rin if na-experience mo yung actual dagat. Magkakaroon ka ng connection sa art. Kasi meron kang memories na natatie up mo doon sa nakikita mo, whether it's a decoration or a collection mo. Sana makikita nila na kung paano mo ma-enjoy yung artwork. Alam mo kung ano yung pwedeng mawala if we don't act now. Kami naman, baligtad. Alam namin yung reality kasi lagi kami nag-field work. Pero nahihirapan kami i-communicate siya. Pag hindi naramdaman kasi ng tao, hindi siya nagki-care. Yes. Diba? Medyo wala silang pakialam. Pero I think yung artwork helps translate those realities. Tapos yung emotion, I think yun yung kakaiba dun sa arts eh. Because natatouch yung emotion natin, and if we get touched, we care more about it. Maganda siguro, no? Kung yung mga scientists, yung mga kwento ng mga scientists nagdadayon, kayang i-visualize at i-translate at i-communicate ng mga artists. No? I think marami mga artists ang gugustuhin yan. Kasi kakaiba din na kapag nabibigay mo yung talent mo for such a worthy cause din. Paano if we create an exhibit where scientists and artists can work together? Gusto ko yun. G ka doon. Yes! G na G. G? Yes, tara. Tara. Taning natin. Pagplanuhan natin. Hi, I'm Lara Latosa, visual artist. Hi, I'm Ela Andal, marine scientist. And we'd like to invite you to our upcoming group show titled Collision When Art Meets Science to Combat Plastic Pollution. This will happen on July 24 to 25 during PlasticCon 2025 or Plastics Conference 2025 in new MSI building in University of the Philippines, Dahilan. See you there!